Welcome to my channel. Ayan guys, may mag-unboxing ako ng yung bumili ako ng laptop kasi sobrang luma na ng aking laptop. Ito ay nasa 10 taon na pero okay pa siya, gumagana pa siya. Kaya papalitan ko na siya, bumili na ako ngayon ng bago. Ito bubuksan natin, unboxing natin to. Ito yung binili ko, siya, Acer siya. I-open natin. Ayan. Yes. Ay. Ay. Tira. Ano ba ito? Ang hirap naman ito i-open. Ayan. Ayan siya guys. Ito siya. Ito nabili ko ito dito sa Saudi nabili ko sa Saudi ito ng ayan. Ayan siya. Tanggalin natin. Agoy. Ayan guys. May bago na akong laptop. Bali, ayan siya guys. Ayan siya. Core i3 lang to kasi gagamitin ko lang to sa live. Live. Ayan, okay naman siya. Maganda ba yung color niya? Ito yung kanyang frame. May frame pa siya. Nabili ko siya guys nabili ko ito ng ang price niya ay 1,350 riyal. 1,350 riyal. Ayan, sa pera dito sa Saudi. Ewan ko sa pera sa Pilipinas. I-times mo sa 14.40 ang palitan dito. Mahigit siyang patak siya ng mahigit 10,000. Mga 15,000, mga 16,000. At may free naman siyang bag guys. Ayan, kasama na itong kanyang Bali may na siya, may free na siyang bag. Yan nga yung free niyang bag. May libre siyang ganon. Ewan ko ano ito, sticker. At saka ito naman ay binili ko siya, yung kanyang mouse ay binili ko ng 40 riyal. Bali natawaran ko siya, 20 riyal na lang. Kasi bumili naman ako ng Ayan, bali pumapatak yung aking ng 1,370 riyal. Is magkano sa pera natin yun? Times 14, ang palitan dito ay 14.40. Ayan, ganun na nga lang. Pero ang mahalaga ay nakabili ako at may magagamit na ako na bago para sa pagla-live ko. At itatry natin yan sa pagla-live ko mamaya. Ayan guys.